May performance, ah. Wow! Oh, yan mo. Sumasayaw. Sige lang. Dito natin may kasi. Magalagal. Kuyawa, sayaw ni mo bilay. Yehey! Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Saan ka? Uuwi na ako! Ba't tayo mag-uuwiin? Makensi! Kata na, Ate Nisi. Ate Nisi. May ka na. Yate da. Ate natin. One! May ka na. May ka. Ay, yate da rin yun. Si Bibi. Sige lang. Okay. Diba? Kahit galing, nasasayawin ka.